ngayon ay lumpiang gulay. Ala kusinerong musikero. Ito ang ating mga kailangan sa paggawa ng ating lumpiang gulay. Ang ating sari-saring gulay na hiniwa natin maninipis. Ang ating ground pork, seasoning granules, black pepper, salt, liquid seasoning, oyster sauce, and cooking oil. Tapos, ang ating garlic, onion, at saka yung ating bell pepper. So, lulutuin na natin yung ating gulay. Una, magpainit lang tayo ng ating kawali. Kapag medyo mainit na ito, ilagay na natin yung ating cooking oil. Tapos, yung ating mga sangkap. Igisa lang natin yung ating onion. Tapos, yung ating garlic. At yung ating bell pepper. Ihalo lang natin ito mabuti. At kapag nag-golden brown ang ating garlic, ilagay na natin yung ating ground pork. Igisa lang natin ito. Tapos, titimplahan na natin. Lagyan na natin ito ng ating oyster sauce, liquid seasoning, supreme granules, at ang ating salt and pepper. Pagkatapos, ihalo lang natin itong mabuti. At kung sa tingin nyo wala ng tubig yung ating karne, ilagay na natin yung ating gulay. At titimplahan natin ito ulit ng ating salt and pepper. At haluin natin itong mabuti hanggat sa ito ay maluto. Half cook lang ang ating pagkaluto ng ating gulay kasi pagkatapos babalutin pa natin ito at piprituhin. Kaya huwag masyadong luto kasi malalanta ang ating gulay. Tingin ko, luto na yung ating gulay. Konting halo na lang ito at pwede na natin itong ihain. Kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo po kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share. Marami pong salamat! So, babalutin na natin yung ating gulay. Yung ating gulay na ating pinalamig at dinidrain yung kanyang sabaw. Dinidrain natin yung kanyang sabaw para hindi mabutas yung ating lumpia wrapper. So, maglagay lang tayo ng isang kutsarang gulay sa ating wrapper. Tapos, i-roll natin ito at tupiin ang magkabilang dulo. Tapos, i-roll natin ulit at lagyan natin ito ng tubig sa dulo para ito ay dumikit. Ito na yung ating binalot na lumpia. At ito na yung ating binalot na gulay. Ready to cook na ito at prituhin. At piprituhin na natin yung ating lumpiang gulay. Magpainit lang tayo ng mantika sa ating kawali. At kung sa tingin nyo mainit na yung ating mantika sa kawali, unti-unti na nating ilagay ang ating lumpia. Kaunting tip lang, huwag masyadong madami ang ilagay sa ating frying pan para
pantay ang ating pagkaluto ng ating lumpia. Kasi ihahalo-halo natin ito para mapantay ang ating pagkaluto ng ating lumpia. At sa tingin ko, luto na yung ating lumpiang gulay. Kaya, ihain na natin ito. Charan! Ito na ang ating lumpiang gulay. Ala kusinerong musikero. Happy eating!